musunod. Kasi excited mo graduate. Sa skill ninyo, di training. Okay rin. Anyway, okay. Salamat ka sa Ginoo kay kining tagaan ka o kining privilege na makatudlo ninyo about spiritual. Sunod ka sa dili, ikinanglan ni nato. Tinuod dili. Tungod kay tinuod man nga kining atong physical na lawas nanginahanglan ni kanunay og pagkaon. Kasi yung nagbukas dili, plus kamot. Pagkaon, no? Sinangtanan ng kaon sa hilig bitson diri. Dinalata ka sam. Ha? Dinalata ka sam. Okay. Listen mo. Kinsa na yung mga Bible app sa ilang cellphone? Pataas kamot. Ang may cellphone, pataas. Dagan. So, wala yung mga Bible app sa inyo. So, ako tamang encourage na sunod, mag-download mo Bible apps sa inyong cellphone. Kaya, masabtan, diri sa physical form o sa physical nature. That is all about in the Word of God. Amen? So, muna nga, importante kayo, well, kung mag-isgot mo ng Bible, regardless ni kung saan atong denomination, lain ng mga reliyon, pero ito na there is only one God. Kaya so kamo ang ito nga there is only one God. Kanta na ating pagpakan sunod. So, balik na to. So, gitagaan ka o kining time na magpudlo o values formation. So, kung may values formation, so meaning let's talk about moral values or good character. Amen? So, ang good character, dili mo ni ma-obtain din sa kalibutan. Kaya ang kalibutan, grabe ka polluted. Ang kalibutan, daghan na kayong kriminalidad. Daghan na kayong wickedness. So, wala din pagkamatarong na itong ma-obtain sa kalibutan. So, sa kalibutan is more on socializing, more on worldliness, more on wickedness. However, na ay Word of God. Kaya wala nain magtulog nato og good character. Ato pa sa subject, di ba? May mga subject na kining tawag sa subject niyo about sa kuwan is sa mga nagtulog about sa moral conduct sa mga nagtulog about good character. So na ay Word of God. Now, ang word na Bible, isa na kabalo meaning sa Bible, word Bible. Na nakabalo? Kabalo na si sinala ng mulo? Si John. Okay. As I said, kagani atong lawas, mukaon yun ni o katulo kadagdaw. Say times 2 pa, kaya sinang pamanda. Okay. Wala atong lawas. Kung basahin niyo yung Bible sa Matthew 4 verse 4, ganyan ang Bible na man shall not live by bread alone. By rice alone. In the Bible, man shall not live by bread alone, but in every word that proceeds out from the mouth of God. So try to imagine ang tao daw, pati pa ni Jesus, dili lang mabuhay sa pagkaon, sa tinapay, apan diha sa pulong nagikan sa baba sa Dios. Nanong gikan man sa baba sa Dios, listen. Kabalo ka mo, basahin mo Genesis chapter 1, gibuhat ang kalibutan by the word of God. Amen. Pag-iyon sa Ginoo nga, let there be light. Instantly the light was created. Let there be the sea, or let there be the forest. Pag sulti sa Ginoo, mutunga ang tanong, mutunga ang kayupan, instantly it was created. That is the word. Are you with me? Yun sa pagbuhat sa Ginoo ang tanan, by the word. Muna kinala masayod ka nga, kita nato'y pagkayunit.
ang tao na pagka-unit, manamutanaw ka sa imong bisan asa ka ingon, wa ka katagbo kay ali pares sa bugoy. Di ba wala jud? Siguro may mga similarity pero wa gyud ka pares sa bugoy. Unique din ang bugoy, away mabay. Di ba pares nga ba ko? Okay, listen. So, ang tao, paminaw, special kay tatubakan sa Ginoo. Dibuhat ta sa Ginoo, yung Bible, chapter 2, dibuhat ta sa masayang Amen. Wala na, ayaw pa na kayo sa classmate. Ayaw pa na kayo, Brad. Ayaw pa na kayo sa Ginoo. Wala pa namin mo, pasalamati ang Ginoo, kinaapoy dagway. Isaw na nagwa. Okay, listen. So, ano importante kayo, magkaon dito sa Word of God. Okay, balita. Inugduming nga gibuhat ta sa Ginoo sama sa panagway. Gikan ta sa yuta. Gihulma sa Ginoo. Gibuhatag lungag ang ilong. Gibuhatag taas ng ilong. Amen. Gibuhatag mata. Gihulma gyud. Gihulma gyud tayong dagway kamot sa ilong. Gidre, nagidre ikaw gyud ang dagway. Isoy ka mabata. Mulai baik dari. Amen. Okay, balita. Dibuhat tas Ginoo sa panagway. Okay, balik. Sa Ginoo, ang tao di mabuhay sa tinapay naman, kundi sa matag pulong nga gikan sa pagpa sa Dios. So try to imagine unsa kagamhanan ang pulong. Kaya ang pulong sa Dios nag-create sa universe. Awa ha, tanawa ang revelation. Kaya kung nakay pulong sa Dios, sabi ninyo, kaya kung ignorante pa diya kung sa pulong sa Dios, hantod karon what inaw sa hantod karon I don't know sa napidagan sa kinabuhi. Sa unang panahon niyo na itong mga lulog-lula na ayaw ba sa Bible kay magbuwang ka. Ang Bible gidecoration na sa altar. Ang upo kay nabulahin. Diba? Kaya anay na lang ang Bible, di wag mamasabi ng pagkabuwang. Pero sa diyang personal na ko na nagbasa sa Bible, gikan sa di kasabot, gikan sa wala di idea, ignorante, sumulot man, pero sa yan nag-ampo ko Ginoo, kung tinuod yung Bible, nagtuhod ko sa Ginoo, sa 20 oras, balik sa kayaan, during sa kong college time, kaya dito ko nakakaplag Ginoo, na na-classmate na ko, gigamit sa Ginoo. Malay po na to, nagkining ang programa, kami, nga ipadala din sa Ginoo, magtulog ng murag values, gamit kami sa Ginoo sa inyong kinabuhi. And then one day, makita ninyo kung sa'y bunga sa pulo sa Diyos yung kinabuhi. So karon, morning na itabo. Glory to God. So muna na itabo sa kinabuhi nga i-turn around sa Ginoo 360 degrees because of the Word. Nga naman, kung sa kanyang pulong, kay gamhanan kayo. Ang pulong sa Diyos, mo'y nag-create sa tanan. Tungod kay ang pulong Diyos. Now listen, ang Book of John, Bible simple. Di ba ninyo yung versikulo, pag tiknot mo, ang Book of John, chapter 1, verse 1, nag-iwan ang Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kung sa daw pulong, Diyos. Hindi ko na pas Bisaya, sa sinugdan, mauna ang pulong, kung ang pulong, uban ang Diyos, kung ang pulong Diyos. Kung sa pulong, Diyos. So, ang tanan gibuhat sa Diyos, pinagi siyang pagpangulong. Listen, mga batanon, nanong di ta mabuhay sa tinapay lamang, akan sa matag pulong na gikan sa Diyos. Naun sa may pulong sa Diyos is the Bible. So, ang tao, meaning, dili mo masabtan, ng tao lupoy, alaon, kung walay word ka. Ano man, ang imong kinabuhi, di katilaw sa unsa kaayo ang Ginoo sa kinabuhi. Walay laing mo perfect milagro nimo. Walay laing mo hatag favor nimo. Walay laing mo hatag good future nimo is the Word of God. Nga naman, naadi ang tanang nindot na saan. Naapo di ang tanang imong gikinanglan sa imong good health, healing, peace, joy, success, and victory. Kabantay ka ng mga tao ng grabing paningkamot, ilang paningkamot without God. Without consulting God, without praying to God, without thanking to God. And then at the end of the day, frustrated ng gapon.
gubot gyapon, nalulong sa bisyo, nakarehab na ng uban, ang uban gubot, ang uban nagtipon na lang. Kaya wala sa doon silang kinabuhi, walang yawa, buhay na diba silang kinabuhi. Ayun po. So, therefore, we need the Word of God. So, ang buot pasabot dire, kung nangangan nag-form sa inyo, hindi ko pasabot, kailangan ng religion. In fact, never may nag-present sa aming mga religion. I don't care about religion. But what I'm trying to convince the young generation, but what matters most nowadays is the Word. Because the Word itself is God. Amen? So, di lang tapapuhin sa tinapay, binuod man ni grabe ang kaon, hindi kamot di ka ang kaon. Pero how about the Word of God? Na pagkaon, na mo ni, kinsa ba yung kaon sa pulong sa Diyos? Is not your physical body. Kinsa ba natin rin mo tuo, na kita, nagkumpos ko tagtulo ka aspect sa lawas. Take note, kita naatay gitawag kalam, naatay gitawag lawas, napatay gitawag espiritu. Are you with me? Simple illustration, kita na mo patay na lawas. Di ba ang patay na lawas, bisan saan nyo nagtagtag, di na siya may agay. Pero kini, buhay, ako nito siyong payo, yung syagit ni. Nga naman, no. Listen, kining naguglan niyo pero natinog mo ang napong kalag. Mauni ang kalag. Ang mubati kasakit mo ang kalag, mo ang matibang sa ibang. Kining imong lawas, diha na ni sa mga. Wala nga mangandan ka, regardless ng edad, wala nga kinabuhay na ito ang may pangandaman, kaya life is uncertain. Nagkalito-dito din karon. Ako may tabusan ng high school, batanon, kaya nang mista ba ito o nag-miss ko. Pag uwi na kayo ng inaman, piling sikat kayo, drive motor, libangga, dito sa mangga, takay sa buwa. Pangutana, naghandang ka ito sila mamatay at orasan. Wala. Hindi karon, umang sa kong kinabuhi, eh, matubang man ka dito. Ang lawas mo, niya na sa interior. Ang ibong kalag, na muna yung matubang sa interior. Now, listen. Ang soul na ito, nagkumpos ng tulo. Kabalo mo, maunin, tikot. Maunang imong intellect. Maunang imong emotion. O kanang imong will. Maunang kalag. Maunang imong pakanon sa pulong sa Diyos. Now listen, tagaanta mo og simple na illustration. Kining atong kalag, atong emotion, will, o atong intellect, kung di ni ma-feed sa Word of God, manang ang imong lawas o ang imong kalag magbuot-buot sa imong lawas. Moy mo rule sa imong lawas. May mo nimong kalag o ang imong will. May imong will, boy lawas. Maghubog-hubog ta karon. Imong lawas ay indot kayo. Wala ra ng lawas. May diri imong kalag, imong will, imong emotion. Kasakitan man ko kay basket ko, hipog ta. Yan mo lawas. Nakuha niyo, na-hits niyo. Ay kung unsay ginownod sa imong soul, mo rin mo resulta sa imong lawas. Therefore, ang imong soul kailangan na i-feed sa Word of God. Otherwise, kung di na ma-feed sa Word of God, ang imong emotion, ang imong will, ang imong intellect, muna mo destroy sa imong lawas. Kung anak dahil ng imong kalag. Nasakitan ng kayo po, kaya nagsigos. Yung din imong will. Naging, hindi ko sabihin na yung mo, suyok ka. Kung ano yung point? So, ang imong emotion, imong will, ang imong intellect, mo ay nag-control sa imong lawas. Apan ko ang imong kalag, imong defeat sa Word of God. Diya mahitabo ang fear of the Lord. Ang fear of the Lord in the Bible is the beginning of wisdom. And that wisdom is coming from God. Kung ka na mo wisdom, muna mo direct mo sa right path.
Kanya ang wisdom mo tutuloy mo for God's righteousness. Amen? Now, saying sa Bible, sa Proverbs 8 verse 13, the fear of the Lord is to hate evil. Ang kahadlok sa Ginoo nagdugod sa damutan. Namo ni may kabuk ko ang imong soul, gipid nimo na sa word of God, ang imong intellect, ang imong will, mo refuse to God sa tanang mga evil things. Amen? Mo refuse na, mo resist to God. Why? Because you have fear in the Lord. Because of the word nga imong kaon. Sa pagkaon sa puno sa Diyos, meditation. Read the word. Kung sa iyo ni Joshua sa 1 verse 8. Isa na mabasa na, Joshua 1 verse 8. Dinayon ng Bible, ayaw i-depart ang law or the word of God from your mouth, but meditate on it day and night, and behold, makita nimo ang kauswagan, success sa inyo. Dito, basta hindi ka. Kita tinuon ba nga, nagkamot yung buktuon, eskwela dito, ako eskwela dito sa iyo ayo. Kaya yung focus na magkataon. Kaya yung desire na makahubag eskwela. Which is good. Apan kung ikaw na nagkamot sa pag-eskwela, without the help of God, without the strength of God, without the grace of God, ikaw na primitisig pa rin kamot, maglisod doon. Amen? Pero kung nag-eskwela ka, na ikaw, inspiration mo si God, Lord, kung ano lang yung eskwela, nag-pray na kadaan. Lord, salamat sa wisdom. Nag-meditate ka sa Word of God. Ang pulong sa Ginoo mo yung create of mga amazing things in the Word. Kung sa kanyang Word, mo yung nagbuhat sa universe. Ang Word ni God mo ay nag-create of miracles. Ang mga imposible, di sabay tao makabuhat ng buki. Di sabay tao makabuhat ng tanong. Walay tao makabuhat ng anything. Because everything is comes from Him. So ang sekreto nato sa success, sekreto nato sa victory sa pagkinabuhi, is only the Word. It's only the Word of God. It's not only a religion. Kung saan na reliyon, hindi kayo, tainang bukong reliyon, tubang ang Islam, pero ignorante ka sa Word of God. Does that make sense? Religion did not guarantee. Religion has no power to change your life. Religion is just a physical building. Or it's just a, gusto lang na organization for the sake of legalities na dito magsimba ang mga tao. Which is good. Mga na gina. Nindot kung na kay reliyon o niya na kay Word of God. Are you with me? Yes. Bisa kung sa imong reliyon, importante na na kay Word of God. And there is only one God. Ang Word of God, mo'y mutultol, umugihan mo, kung saan siya pagkalagad. Lahat mo namin ito nagsimbahan, kay karatan lang, nabangay gwapa, nabangay gwapo. Ang pinumukuha na. Simba lang mga pamilya na ito, ay Lord, kita ni Kaludan, hindi kong simbahan. O sa'yo, ngayon nito na, Lord, simba ko mga Lord, pwede lang, magkuhan na yung sungay, kung nalag yung sungay. Kung paano yung hindi yung sungay? Di ba sa una, ay doon sa inyo karoon, sa'yo na tayo prinsipyo ma, ay na lang, magkaksimbahan ko na lima, kung paano yung sungay. Ayaw, pag-juk-juk sa inyong kinabuhi. Ano mo yun? Hindi pa na pwede nito na, may na lang pagkuhan ng sungay, sa tuwa, sumut talaga po ka, sumayan ka. Are you with me? Mga batanon, you cannot joke with the devil and of course to God. You cannot joke to God. Even the Bible, do not use His name in vain. Gamitin mong ngalan sa Ginoo kawalan. Now, money. Sa John 10 verse 10, in the Bible, the thief cometh not to steal, to destroy, and to kill.
But Jesus came to give us everlasting life. Isa ba natin rin ang andoy o kinabuhing dayon? Abi ninyo, kita din sa kalibutan, temporary na din ta. Diba, kung wag mong winteryo, tanawan mong mga mga sitawag anak, kanang si Pansyon, Nitso, o di ba, ang mga pizza dito, di ka parehas, may bata pa kayo, di ba, tanong pa. So, di ka kagaranti sa kinabuhi. So, itong kinabuhi, kay limitado naman eh, chance pa nila ito karoon nga makaalaga sa Ginoo. Amen? Ganun sa mga tabiwan nga, Lord, magpagamit ko mo. Katong naglisod na kapinawa, naglisod na kagnakaw. Ingon si King Solomon sa Ecclesiastes chapter 12, hinumdumi imong mabubuhat sabtang batan mong pagkain. Kinsa may ato mabubuhat? Ang news. Amen? Hinumdumi, remember your Creator in the days of your youth. Nga naman sa panahon batan mo pa. Kaya kung batan mo pa ka, magpuslan pa ka. Are you with me? Kung saan pa may pulos mo, kung wala ka nagbigri nila, kung saan man mo pag-Bible study, kung saan man mo pag-mission, kung saan man mo pag-share sa word ka. So nga nung mga Bible, nasabtan batan pa ka. Kaya mora ba ni kondisyon? Sa batan pa, naadyang daghan kay tentasyon. Kaya sa batan pa, naadyang daghan kayong wickedness. Kaya sa batan pa, grabing struggle niya. Naadya sa batanon ang daghan kayong bisyo. Vulnerable kay ta, naadya ang daghan kayong curiosity. So, kami anay, nanandig mo nila o pili, anay, arena ba? Basta kayo kami anang curiosity ka, tilawan ni mo. Mura pag sigarilyo ni mo, sigarilyo din. Di ba, pamira ng sigarilyo sa'yo, magatukan-tukan pa ka, kung imo lang niya kung bugsun kay pamina ni mo kung ikay nga style, kay feeling. Diba, pamina na itong astig kay ka. Di ba, kapatay ka, nagsugod ka sa pagpanigarilyo na di ka ganahan, kung imong gipugos, kay feeling ni mo, nindot kay ka. Luwa na kakabantay, now listen, naay kitawag spirit of addiction. Pag maabot na ni mong spirit of addiction, matingala ka, di ka kaganagunda. Mapriyas sa kong tatay, ningon nga, liso na yung tangon doon, kay sumpay na nisong kinabuhan. Namatay din sa suicide. Muna trabaho sa yawa, balik ka sa John 10 verse 10. Ang kawagan ng mga yawa, nagbuhat ng iyang plano, nagbuhat ng iyang mga strategy, how to destroy mankind. How to trap. Kung saan niya pagpinitin, na listen, ang kawagan ng mga yawa, gihulog naman sa Ginoo. Sa Isaiah 14. Gihulog siya kay nag-rebuild pa sa langit. Gihulog sa dinis kalibutan. Di man niya kaya ang Ginoo. Now listen, kabalo si tanin ng tao gimahal pa tayo sa Diyos. Are you with me? Kabalo si tanin nga ikaw palangga kay ka sa Diyos kay gibuhat kasama sa panunggoy. So karon kay di man niya kaya si Lord, manimalos siya sa tao. Walang buhaton niya ang tanan, kaya gamayon ng tao. Actually, ang impyerno hindi man sa tao, para sa mga demons, para ni Satan. Apan karon kay gitagaan man siya, o higayon din sa kalibutan. Ang tao kay gibuhat sa Dios, na dunay gitawag og free will. Kada bang may magbuti mo, na for example karon, nagwali ko. Kung di ka ganahan ng Panginoon, hindi mo ng choice o yung magbuti mo. Ganoon? Muna yung free will. Ano ba lang? Ito, Ginoo. Naana sa tao. The same way, rin tabo. Pag-create sa Ginoo sa tao, kada ng iba, itaggaan sa Ginoo o kining dominion to rule over the world. Kining Ginoo nga, adan. Ayaw mo pagkaon aning bunga nga nagkita o maayo og gawatan. Good and evil. So dito, ang yawa, na-assign, di-separate lang siya. Dito rin yung jurisdiction. Pero ang tawag, itagawag instruction sa Ginoo. Now, inumdumi na ang tawag, hindi tarukot. Kaya din, pinuto ng si Lord, hindutan ka. Naghatag si Lord o kagawasan sa tao. It's up to us
Whether we like it or not, whether you want to serve God or not, it's your own choice. So, ang nitabo, hatag si Lord instruction. Walang na yung word. Sama-samay mo ba? Kung hindi mo nabasahod, nagpabili ng word of God. Amen? Kung nagpabilin ko kang ignorante, walay hinanawan sa word of God. So, karon nitabo, hatag si Lord instruction. Karon kaya ang yawa, yung Bible daw, sama sa subitin. Maalamon. Abti kayo. Grabe ka, tikasan. So, giilag niya ang tao sa iyang pamakat na mga sigulanon. Pamakat na mga pulong. Enticing words. Ibuhat niya ang iyang trap. So, karon kay si Adan o si Eva mag-iunang ng babae man. Kami, tumira ng tanaw sa bunga, ito bilang yung bunga eh. Lamig magkasanan, iso'y magkaayo. Naibog si Eva sa maong bunga na nag-ilang o tanong mayo. Hanto na naitebo na ay gitawag o conversation nila. Mabitaw na nadiingon na sin, temptation is not a sin. You know, temptation is not a sin. But yielding on temptation, that makes you sinning. That is a sin. Na may temptation permite. Kung sa diyan nga mo yield na ka, na imo na sa gibuha, diya nga butang, diya ka na akyat. Salak ka sa gibuha. Muna nito pag natok sa tao, nakasala ka. So karon to make the long story short, nakasala si Eva o gipasa niya kang Adan, ikaon sila, meaning misulod ang deception. Dito nagsugod na abot ang kamatayon. Are you with me? Ang kamatayon, manayon sa Bible sa Roma 5:12, nang iabot ang kamatayon, gumikan sa patang unang ginikanan, silang pagsupak, o ang kamatayon, nagdalaog kamatayon. No wonder na nung may kamatayon, kay masala na kinakaw. Manayon sa Bible, ang bayad sa sala, kamatayon. Apat ang grasa sa Diyos, kinabuhin, walay, katapusan na balita. Basta nito mo, nakasala ang tao. So sa diyan nakasala ang tao, dito nagsugod nga nabati ni Adan o ni Eva, na uy, dahil ka. Meaning, conscious na sila, o nakabalo na sila, na nakasiyay sa iyo kung nabuhay. Pero, humana. Manayon din nila nga, why pagbaso ng mga kuna. So wala na tayo choice, kaya nakasala naman dito. Nakasala na tangkanan, amen? Nakinhirit na itong sala. Bisa pagtutulog ng bata, karoon kabutog sala, sa hunahuna ka lang, buwan ng sala. Makagawas ka ito, di ba? Iyawin ko. Oh, ang una-una, nagsunod na daan. So pero, kung yung makatanod, nakasala na ito. Muna nga ang kawatan, ang mga iyawa, gibuhat niya ang tanang strategy kung saan niya pagpanimalis ng tao. Buhaton niya ang tanan, gubaon niya ang plano sa Diyos sa tao. Pero actually, ang plano sa Diyos, hindi mawala. Hindi na magubak. Mawala lang ang plano sa Diyos mo tungod na sa tao. Are you with me? Muna ang sikreto na ito, aron ang plano sa Diyos, kaya nindot mo ang plano sa Diyos. Yun ang Bible, ang plano sa Diyos, labaw pa sa itong plano. Kita naman tayo plano nindot, pero mas nindot ang plano. Pero mo ni sikreto, kung mag-cooperate ka sa Ginoo, muanagat ka sa Ginoo, musurrender ka sa Ginoo, magbaton sa isang tulong, ang plano sa Ginoo, huwag makapugog sa Ginoo. Amen. Amen? Amen. Di ka pugog tesaan na sa Ginoo. So ang sikreto nato, ang word at ang i-claim, magpasata. Kaya ang tulong sa Ginoo, it makes you miracles. It creates miracles. Sa diyan giniklara ni mong word of God, muna mo perform o milagro sa inyong kinabuhi. Because the word of God has power. Has a creative power na magmanifest sa inyong kinabuhi. So ang kawatan, hindi mo niya kaya ang Diyos dito sa estado ng malus. Ako, lagi mo kong bisyo. Taas na buhok. Ignorante ko sa pulong sa Ginoo. I don't believe the Bible. Na ako'y ritual sa una. Ang akong prayer sa una is more on Latin. Kaya namimbro ko sa usa ka association.
usa ka klase nga pundok nga nagtudlo about Latin. So muna akong prayer, alas 6 sa gabi, alas 6 sa buntag, alas 2 sa hapon, alas 2 sa kadlaw. Muna akong prayer, so na ako ko'y prayer alas 8 sa gabi, magdagot ko kanila, ipa-focus na ko, at least tunga, then mag-recite ko og mga pagampo. Pero kung kinabuhi, akong naobserbahan, akong nakita, nga nung wala may tinuod nga transformation. Kaya may kitang Diyos, may nahing sa good God. Luman naman sa una, during sa kong school time, sa among eskwelahan dito sa STI, sa Kalendero, halos sikitag away. Pamilyo na ko, kung pinakaisog. Gabay mo tayo tao, pero manong, pamilyo na ko isog, nahanggat sa bagay. Di ko manungkot. Pero kasalit ko sa akong sinana ko sa una. Taas ko buhok sa una, dancer ko sa Kalendero, mag-backup ko yung mga artista. So muna akong kinabuhi, more on socializing. Pabagdagan ko, divisorya, inom dito, inom din. Pero ay, nagtuo ko madiris God. Pero di ako na-realize ko ron. Ang unang rin ako is the word of God. Is the Bible. Dili ka garantiya may ito nga may mga tao kung kapatay. Ang righteousness sa tao, dili basihan. Dili sufficiente matukad langit. But only the righteousness of God. Are you with me? Yes. Ang pagkamatarong sa Diyos, may atong ikinanglan na puyan ka sa Diyos ba? Usa sa mga indicator na dipuyan ka sa Diyos, makatakpo na ka usaon pagpasayo, usaon pagpaubos, usaon paghigugma sa imong sikataw, na diin mo reflect ang righteousness sa Ginoo. Naa mong pagkabutan, buta na kakaroon, musamot ang pagkabutan. Amen? Isa pa diri butan, pares natin. Ganun ka, musamot na. Musamot pa tayo pagkabutan, basta na si Jesus sa pagkinabuhi. Ano ka mga katanon? Maginaot ko nga naamoy pangandoy. Ayan ang normal na mangandoy dito o mga mayong butang. Ang ila ang Ginoo, i-partner si God sa imong kinabuhi. Tikin kayo abay. Tinakasmit. Hindi ka karoon tayo. Sinabi ka, ikaw ba? Tinakasmit. Smith. Hey, Smith. Tinakasmit ka. I-partner si Jesus sa imong kinabuhi. Sa imong kinabuhi. Listen, di ba ito? Dito sa Lucas 6:23. Sa inyo sa Bible, the wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life. Now, kung sa'yo gibuhat ni Jesus sa cross? Ha? Christ. Di ba yun si Jesus, Father? Forgive them because they don't know what they are doing. Of course, the time, may mga Jews, mga taong di ko ni Jesus. Upon without knowing what Jesus did at the cross is the full payment of sin to the world. Dili ta kabayad sa itong sala. Of course, tungkol kay we are sinners. Ang balaod ni Moses, na listen, ang balaod ni Moses, aron mapasaylo ang mga Israelites, magtiyaw sila o kamero. Blameless, walay sakit na kamero. Round o turong baka. Now, listen, palinaw pa rin. Aron masabtan mo salvation yun. Salvation is all about Jesus. Amen? So, magtiyaw sila o kamero baka. Dito sa outer court, ang pari ko yung mag-office dito sa holy place, sa most holy place. Ang dugo, ilang sprinkler dito sa holy place, aron na gitawag og atonement of sin. Mapapas ang sala. Then, ang karnero, tiyawon nila sunugod. Maunang sa balaod. And then afterwards, according to the law, they are forgiven. But unfortunately, right after that, mora yapon, makasala na yapon sila. Munang nasa gitawag og monthly offering, na po yearly offering. Mapasaylo sila according to the law, but their lives still the same. There has no transformation because the ram itself has no power to change their heart, to change their lives. However, now listen, si Jesus siya gitawag the Lamb of God. Si Jesus ang nahimong substitute
sacrificial lamb offering. Good news kayo, pag ginawa wala kayo dito siguro sa inyo. Wala kasabot mo sa Christmas. Kasabot mo sa Christmas? Baka ang sagara nga ito nasaktan, si Jesus Savior. Pero wala kayo kasabot ang Easter sa Christmas. Kung siya gibuhat ni Jesus. Now, listen mo rin. Aron mabalyo ninyo kung siya gibuhat ni Jesus. Ang kamatayan dito sa cross, ito na rin. Sama sa karnirong gitinaw. Are you with me? Yes. Si Jesus mo inahimong sala para nato. Si Jesus sinless siya. Panangkon siya ni Mary na without countercourse between Joseph. In fact, biyanon na siya ni Joseph, anong naburos siya, mo kung may nagtabot niya, kasulun pa man sila. Apa na manulunda, liwan ka Joseph, ayaw biyahe si Mary. Nganli ang bata, Jesus, kay luwason niya yung katawan, dito sila mga sala. Matao si Jesus, ingon naman luluwas, dito kasabot si Joseph. Si Mary, nanapon sa mga gitawag, si Mary of Virgin Mary, the blessed woman among all women. Amen? Dili ko pasabot na si Mary. Instrumento lang siya. Siya'y napilian sa Diyos. Aron na dito ipanangkon si Jesus. Sa pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Of course, tao di gamiton sa Ginoo. Kaya kung kabaw may mga nakon sa mga anak sa kabaw. Kabaw sa. So tao ang gamit sa Ginoo. Mapulpil ang prophecy ni Isaias. So pero balita. Na tao si Jesus. Kaya makasabot ka ang serasyon ng si Jesus na tao. 33 katuig na si Jesus kalimutan. Si Jesus mo inahimong ransom bayad sa atong sala. Kaya kung wala si Jesus namatay, kitang tanan kandidato ngadto sa linaw. Are you with me? Dili naman nato kayang halad. Wala kay kanding. Wala kay iro. Kaniro pa kaha. Si Jesus gihalad iyang lawas once and for all. Di na pwedeng sublion. 2,000 years ago, humana si Jesus nagbayad. Karon ang imo na pong response, kung saan nimo pagpasidimog si Jesus, kung saan nimo siya pag-alagad, kay siya rin nagbayad nimo. Kung saan may ikabalos? Ano yun? Actually, wak mo may ikabalos. Pero at least, kanang imong pag-alagad niya, pagsunod siyang kabubuton, pagtuon siyang pulong, kana lagi paagi, aron ang ngayon ka magtulangin. Kita na ko yung magsakripisyo. Bulaan galita kay kung sakripisyo required sa Ginoo magpalangsang buta sa cross ang matulangit na. Wa di magpalangsang nato kasakit ana. Pero si Jesus ang magpalangsang para niyo. Nindot ko basta nindot. Mo nagkaluwasan. Si Jesus dito sa cross, ang dalang salas di mo kalimutan, gihansak niya. Kabalo kang sa Jesus dito sa cross, insya Father, why you have forsaken me? Nitalikod ang amahan. Siyang anak. Ano man, dili man kaapog tanaw ang Father sa sala. Dili siya mo tanaw sa sala, kaya ang sala sa tibok kalimutan, gihanak dito sa lawas ni Jesus. Amen? Manangin sa Bible, He became poor so that we might become rich. Si Jesus, do wala sa sala, but He became sin for us. So si Jesus dito sa cross, manangin si Jesus, it is finished. And He gave up His spirit and He died. Si Jesus mo'y nagkuman. Si Jesus mo'y nagsulbad sa kanya. Amen? Amen. Manangin si Jesus, I am the way, the truth, and the life. John 14 verse 6. Say ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto thy Father except by me. Kinsa di ay ang ato kailangan karon ang magtaglangit? Si Jesus. Butang na siya una. Di mag-matter. Kung sa imong reliyon, kinanglan nga nakay word of God. Amen? Magtagpunta sa atong batanon sa atong pagtinabuhi na unsang hitabuan, unsang nahitabo, unsang ang grasya. Muna si Jesus, gitawag siya the grace of God. Sa Titus chapter 2 verse 8. Siya ang grasya nga gipadayag sa Diyos. Ephesians 2:8 in the Bible, you have been saved
by grace. Through faith. It is not by your words, it is a gift so that no one can boast. Di ka pwede mong hinumbo ka, maluwas mo ko sir, kamay ang kaon ko. Huwag mong kitang awal, huwag mong kumalawag, huwag mong kumipatay. Dili na pasiyan sa kaluwasan. Ang inspiration ni mo, anong naluwas ka tungod sa gibuhat ni Jesus sa cross. Mo na atong faith. Amen? Ang faith ni mo, yung ka, I am saved because of the grace, because of the cross, because of what Jesus did at the cross. He paid all my sin. Ang sikreto, simple lang, mutuo ka ni Jesus. Mutuo ka na siya na matay. Now listen, Romans 10 verse 9 in the Bible, if you confess with your mouth that Jesus is Lord, and believe with all your hearts that Jesus raised from the grave, then you shall be saved. Basta daw, bakba na ito nagsugid na si Jesus atong Ginoo. Ang word na Lord, na listen, ang word na Lord means honor. Say with me, honor. Muna nga isugid ni mo sa mukha na si Jesus siya ni mong Ginoo. Muna gitawag sa King of Kings and the Lord of Lords. Amen? Siya nga itong hari, siya pagitakiyan na ito. Confess with your mouth that Jesus is Lord. And then, you believe from your hearts na may mga tao karon may kasgilang. Pero layo tayo sa ilang kasing-kasing. Siguro. Way panahon mo simba, meaning way gugma. Way panahon mag-ampo, meaning way gugma. Way panahon magbasa, wala yung gugma sa Diyos. Delikado ang tao ay pag-gugma sa Diyos. O sa may tabok sa mga biyuyag, na ngayon na dahil isa nga, sorry kayo. Wala na ito pang bakit niyo. Kinsa nag-experience na? Like example, sinalan mo, Dong. Ha? Ha? Ken Nicole, ito ba? Ha? Tutsi? What? Ken? Ano si Nicole ni mo? Tutsi? Tutsi? Meron si Tutsi ni mo nga. Tutsi? Nicole. Pero, nabati na ito karoon na manikamot sa iskoy natin. Natibig sa nato at relasyon. Hindi na ito ganahan sa relasyon. Sorry, babae. Kung sa may batawin din na siya, hindi pa kayo ni. Ha? Sakit kayo. Sige, baliw na ito. Masakitan sakit. Sakit kayo ni. Tutsi, nag-stricto mo kasi mama. Kailan yung pa na po, sorry kayo. Doon sa natin. Hirap ka po, Tutsi. At sabi mo na nito mo sa tao. Wala'y panahon sa Ginoo. Ang Ginoo naghandog. Kanunay, kaya ang bupa sa Diyos, hindi mahanaw. Di mulurang. Forever ang bupa sa Diyos sa tao. Pero ang tao kanunay nagsigid balibat. Ang tao kanunay walay panahon. Ang tao kanunay daghang kayong excuses. Nabara din nanginawat ko mga batangon na mausab na gikan karon ang inyong mentality. Amen? Amen. Kaya ang good success na to, wala ni dili ni tungod kay batahan mo pamilya. Dili ni tungod kay bright ka. Dili ni tungod kay grabe ka balintamo. I tell you, at the end of the day, sa imong own sacrifices, because of your own interest, madisperado ka dyan. Apan, kung ang iyong pinakulit ka ron, samtang higayon pa, ididikit ninyo na nahigugmag mo sa Ginoo. Amen? Amen. Kasi kung atong relasyon sa Ginoo, di ba? Si Ken o si Joshua. Atong giuyag, pag naay relasyon, pinipit na pag-ulan. Ano man, ningamunan siya. Onya, aman, subok man kayo kung walay anay, di ba? Isa na experiment din. Di ba? Mao na yung relasyon. Sumabot anon, magkapunta o relasyon sa Diyos. Amen? So ang relasyon sa Diyos, matag-adlaw sa. Kaya kung kamo mag-iuyag dire,
Murag di pwede kita magkita, di ba? Kung wala sa gara. Kung mag-istorya, halos kung magkita. Kung mag-istorya, halos magbuntag, kaya ganahan, di ba? Hindi sumo mag-istorya. I hope so, na diyan sa Diyos, ato na buhaton. Amen? Amen. Sa Ginoo. So, dili ka po nun, nagtuko ang Diyos na ay rimas ng kilometro. Amen? Nung dumihin sa liwan ni Jesus sa cross, siya nagbayad. Oh, siya naglukat. Siya gito na. Oh, dili na tungod kay ikaw mo'y naningkamot. Si Jesus mo'y naningkamot. Aron ka balik. Ang atong buhaton, dagot sa Ginoo. Matag adlaw, natay